At ito po ang command block tutorial. Second tutorial po ito guys. So, as you can see, meron akong bagong skin sa Minecraft po. Meron akong bago na skin. So, ito na po permanent na bago kong skin. So, okay. Tayo dito sa command block tutorial for YouTube. So, okay. So, gagawin nating tutorial ngayon ay walang iba kundi kung paano gumawa ng unlimited supplies. So, okay. Get ready na po. So, ganyan lang po guys. To make, okay, how to make something. So, okay. Ganyan. Sa ganyan lang po guys. Easy. Need diamonds. Use hay bales to breed llamas. So, easy lang po nito guys. So, easy lang po ito. So, gagawin nyo lang po ay basta. Wait lang. So, okay. So, okay ito. So, this is it. So, ganyan lang. Walang noise. Bakit walang noise? Press to get command block. So, ganyan. Ito po yung first tutorial natin, guys. Yung first tutorial natin, yung time. Oh, yeah. Cool naman po nito, guys. So, wag mo na yung pansinin kasi we're going to focus with this. You need some command block or really. So, kailangan niya rin ng rail, powered rail, detector rail. Ganyan lang po guys. At isang redstone torch. At tapos po niyan, we need a chest. At kung anong supplies ang ilalagay niyo sa chest. Kung anong supplies pang ilalagay niyo sa chest. Kahit ano po guys. So, akin mga diamond things. Ganyan. Ganyan. So, ito po guys. Lagay lang po kayo nito. At ganyan. So, check po natin coordinates. 39, 3 minus 19. Minus 39, 3 minus 19. Okay. So, ganito lang po. One command block lang po needed, guys. Clone. Minus 39, 3, 19. Ganyan ba po, guys? Okay. Ganyan po, guys. So, ulitin. 39, 3, oops. Minus 19. Ganyan. So, next po guys, kung saan nyo ilalagay, so dito akin, 32, 4, 17. So, ganito. Minus 32, 4, minus 17. So, repeat nyo lang guys. Impulse pala. Siguraduhin yung need redstone po yan guys para gumana. So, redstone kailangan natin. Kasi ito mangyari po guys kapag di nyo po, kapag in-repeat po nyo guys. So ito po mangyari. Ano pa yan? Lagay nyo. Ano pa yung tool? So, ganito mangyayari guys kapag i-repeat nyo. Oh, makakuha kayo pero ganyan. Basta kailangan nyo talaga guys na lagay ng redstone dyan para kapag umixit po kayo guys, hindi na po mo-work yan. Hindi kayo makakuha ng item kapag in-exit nyo. Tapos repeat po ito. Change lang po natin ang impulse. Make sure it's need redstone.
Kasi may mga glitches kapag hindi. Lagay kayo ng detector rail. Ganyan. Nalimutan ko. Oops. Balik natin yan. Kailangan para natin ng iba't ibang minecart o ano ba ang gusto mo ba sa akin. Minecart with a chest. So, lagay kayo nito. Ganyan. Isang rail dyan. So, okay. So, guys, ito na po yung nagawa natin. So, lagay kayo nito, minecart with chest. At yan. Work ang redstone at ito. Gubana na. Wait. Oh, automatic generator po, guys. So, salamat po sa panonood niyo, guys. So, thanks for watching. Like, share, comment, subscribe. So, okay. Bye!